Welcome to our channel guys. Mag-unbox tayo ngayon ng Orico hard drive enclosure. Kailangan nyo to guys kung may nasira kayong laptop like ayaw mag-on, pwede nyo pa rin kopyahin yung laman na files. Or kapag nag-upgrade kayo ng hard drive ng laptop nyo, kaysa itago nyo yung luma, gawin nyo na lang na external hard drive. Para at least may paglagyan kayo ng ibang files kahit mga movies lang or music. Tignan na natin yung box. USB 3.0 na siya guys. Up to 5 gigabit per second transmission rate. Plug and play na siya guys sa Windows, Mac, and Linux. Buksan na natin. Ayan, ito yung mismong enclosure. Maganda siya guys kasi clear yung case niya. Ito yung output interface. Yung LED light. Tapos yung nasa loob yung SATA interface. Madali lang siya buksan guys, slide lang natin. Tignan pa natin yung ibang laman ng box. Ito yung data cable. User manual. At saka tank card. Kabit na natin guys. Slide lang natin yung cover para mabuksan. Tapos yung hard drive or SSD, slide nyo lang din. Tanggalin na natin yung plastic. Ayan, kitang-kita yung loob guys. Ayan, maganda siya guys, lalo na pag umilaw sa gabi. Kabit na natin yung data cable. Ayan, try na natin. Copy tayo ng 1 gig na movie. Kita nyo naman guys, mabilis siya mag-transfer. 5 seconds lang yung isang movie. Pwedeng-pwede kahit SSD pa yung nilagay natin. So, yun lang guys. Thank you for watching. Please like and subscribe.